Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Saan man po kayo naroon ngayon, sana all good po tayo lahat. Ngayong araw mag-i-install po tayo ng wall-mounted type na aircon po. Brand po nito ay Samsung. Inverter po siya. Ito po. Unbox lang natin at tara, samahan niyo guys. Una natin gagawin guys, tanggalin natin tong wall bracket nya kasi ito yung gagamitin nating guide mamaya pag nagsukat tayo. Tapos itong mga air filter tsaka itong cover nya para maiwasan natin na ma-damage or mabasag. So para safe lang tayo. Yan, tanggalin lang natin isa-isa bago tayo magsukat. So ngayon, pag meron na kayong location doon sa paglalagyan ng indoor unit, and sukatan lang natin, mag-marking lang tayo ng mga gagawin nating butas para mas madali yung trabaho at tuloy-tuloy tayo magbubutas. Yan. Ganon din sa outdoor guys, mas maganda malagyan na ng mga marking para tuloy-tuloy tayo.
kinabit ni Caracon Company, the best. Simple lang pero the best quality. Papakabit pa ulit ako next week. Noted yan, sir. Thank you. Galing, galing.